Christian should stand firm in the Lord. And it should be manifested in the word of the Lord. Mga pagbubuhat din sa Ginoo. Sa mga nag-alaga sa Ginoo. 2 weeks ago, or recent weeks ago, nagpili ko o mahimong mga leaders. Na mahimong leader sa ato ang mga life group na ato ang Ginoo. Trabaho na siya para sa Ginoo. Now, challenge na ako, stand firm. Diyan sa Ginoo. Kung hindi basta-basta ang maunang trabaho, hindi inanak na simple ang maunang trabaho. Kung hindi ka lingkod diyan sa Ginoo, gamay na ang problema kasi ma-discourage ka. Kung wala na niyo makita, kaway ni support sa inyo, kasi may pastor, mawa ko sa kupang leader. Kung nakita niyo wala kung hindi nag-support sa inyo, kasi may ka na. Parang undang ko sa kupang leader, kasi wala kayo support. So, stand firm. Parang lingkod diya sa Ginoo. Stand firm diya sa pagkakamo sa Ginoo. Kung Christian ka, kung musikero ka, dali sa iglesia, stand firm diya sa trabaho sa Ginoo. Doon ay mga discouragement, doon ay mga challenges na himuon sa imuha o imong masinaki para lang yung haluya ka o para lang yung pumunong ka sa mga trabaho. Now, kung saan pag baro ka lingkod, be steadfast. Sabi na steadfast, lingkod o nasa mong establish with your faith firmly. Kasi daw, kung hindi nag-establish, pag ako sa kabalay, nila naka-establish, sabi tawag ka na lingkod. Ako sa kabalay nga establish maayo, sa kabalay nga hindi basta-basta matumba. Doon ay wala ka klase na balay. Balay nga atong nakasimento, nakalugin sa yuta, simentado. Pero naing balay dito ang kinigo, hindi ka na muang balay sa mga panahon. Patong at patong ang maligid. So ano na yun ay kalainan? Pero sa kabalay is established sa kabalay. Hindi ka sa basta-basta na bukan mapatumba. Pero kung sa kabalay, ipatong niya sa ibaw sa patula. Tumutun niya sa bagyo, kasi kasama ng kabalay, na ibanin ng dahil, doon na, ulutin. Now, ikaw ang Kristohanon, aron dili ka magbukal sa ibuang pagka-Kristohanon, kinahanglan naka-establish ang imuhang faith diha sa Ginoo. Lingkod na nakatukod ang imong pagtungo diha sa Ginoo. Kay kung huya ang imong pagtungo diha sa Ginoo, isuman ako kay problema. Abot sa mga pagsulay, base ko niya at kakakay. Kasi dili ko makaya kay huya. Si Job sa example sa tao, nailabihan ka firm ang iyang faith diha sa Ginoo. Lagi sa ito. Kung tanaw nimo ang mga challenges sa kinabuhi ni Job, nilabihan mo yung kaghangin. Na kung ikaw siguro mayroon ka, slide ako, buundan ako, hindi na kumutulong ito. Okay? Ipuha ang tanan na nasa pa. Ako nga katigayunan, makaptangan, ako kadabo. Aking pagin ako ng anak, ipatay. Kung mayroon siya siguro ka, kung malapit sa ito. Pero gano'ng pinakupay siya. Anong nanimong dublay ng lasing na yung angkol sa kinawlahian. Namagay, nakabarok siya ng lingkod. Ang hinungdan, nakabarok siya ng lingkod, nakalahutay siya, kay nilabihan ka lingkod o naka-establish yung maayo ang iyang faith dira sa Ginoo. Ikaw pa rin unmovable. So, unmovable. Dili na tayo, dili na sigo, dili na tarong. So, aron dili na tarong ang imong pagtungo niya sa Ginoo, ayaw tubuti na matarong dili. Ano lang na simple. Aron dili ka batay mo sa imong pag-alaga sa Ginoo, ayaw o palpagin ang imong faith dira sa Ginoo. Siguro sa panahon na ayahay ka, nakikwarta,
nindot ang dagat sa imong kinabuhi. Makayon mga ayaw ang kinabuhi. Ayaw Ginoo. Makayon ka na. Pero kung about kung buhaan ka sa imuhang dalipay karong panahon. Dalipay ka kay nakay negosyo. Dalipay ka nakay sakyanan. Nakay motor. Nindot ang relationship sa iyong pamilya. Kung about kung buhaan ka negosyo. Buhaan ka trabaho. Buhaan ka motor. Buhaan ka sakyanan. Iyakan ka sa iyong masawa. Iyakan ka sa iyong bana. Si Job, inana, ikuhaan siya o mga pagtangan. Iyakan mga kahayupan. Libo-libo. Ha? Nakasi mga tauhan, mga sulubungon. Nakasi mga anak na pulo-pulo. Ito mga lalaki, tulo ka babae. Nakasi asawa. Faithful siya sa Ginoo. Matag sayo sa bunta, pag-ihaw sa uturo. Ihalad niya sa Ginoo. Dili para sa katuliman, kundi para sa mga anak ng mga lalaki na nagkumbira. Kay basit po niya, nakasala sila, inugan maghalad siya, halad niya sa Ginoo. Pero ikuha ang tanan sa iya. Kung wala nakababok na lingkod yung pagtuko, lugar niya itulo. Lugar niya italik na. Kung inanaon ka sa Ginoo, buwakan ka sa kalipay. Ang tanan na kalipay yun, di ko buwakan ikan sa Ginoo. Kung sa man yung buhato, Tingnan ba ka nga, praise the Lord? Tingnan ba ka, hallelujah! Salamat Ginoo kay walang trabaho. Gusto mo na kayo muna natin yan. Dahil, ikaw rin yung isaligan. Wala lang yung source, wala lang yung trabaho. Kaya one day, tanggal ang trabahoan. Ipalagpot ka sa imong agalaw ni mo. Boss, sabihin ka, praise the Lord! Wala ko yung trabaho. Ayun ka sa balay, mabuli ka sa balay. Mahal! Salamat sa Ginoo. Ano ba? Daog ka na, may bonus. Salamat sa Ginoo kay makapangulay ako. Huwag ka may trabaho. Kaya hindi ka nagkuhan mo sa balay. Ha? Kasi may try ko na to. Balas! Try ko na to. Sakpot! Masama yung bayad mo ng utang. Masama yung bayad di mo sa tuition. Anak na to. Ha? Hindi nga, lagi pa kayo ng asawa nga. Praise the Lord, yung na kayo trabaho. Kentay. Hindi na nalala. Di ba makita kung lingkod makapagtungo sa Ginoo? Ay kung lingkod ka, ay, praise the Lord, ay huwag kami trabaho. Kasi tagaan kung lingkod ang trabaho sa Ginoo. Ingat kong asawa, sige lang, kuhan, gawa kayo trabaho, alam na tanggal na, pakakot na tapos si tayo, nila sige na trabaho sa Ginoo. Kita na kung lingkod ka, pagtuko, kung kamo duha. Pero, kasi, ang Job, hindi na nalito po kay Job. Ano ba? So diha ka si Job, gibuhaan sa tanan, faithful yan sa Ginoo. Hindi na sulisuroy sa tanan, sabi mo na Ginoo sa iya, sa tanan sa asa magpaingon. Sulisuroy na ipos ni mo kalimutan Ginoo. Sa kaila ka kay Job, ang alakan. So, kailawan. Sulay siya. Sulay siya. Kaya siya, ano siya mo, wala kung tuligo siya. Sulay. Sige, sulay siya. Nagtagaan siya ako kabahong. Ikan siya ako ulo, panulong siya, napalabas ang tingin. Unong kabahong, unong pagbubat. Buwasan ng iyang pagkalong sa likod, sa tingin, sa ulo niya, tanan. Kanya. Pantay. Sabi nakaon sa asawa, ito ano sa sinasawa. Ilan siya. Mahal. Ako na mahal. Mahal. Tulungan na yung Diyos. Ay, ibuhatan ko kanya sa iman. Ay, mga asawa ko sa inana, tayo. Wala kayo trabaho, itanggal ka sindro. Ngayon si Marisa, hindi ang nagsimba niya sa iyo mo. Matay, ikaw, may iniluwangan yung gusto. Ano ba kayo tanggalan mo yung trabaho? Inanak ko ba kayo ito? Siguro yung pitaw. Undang na ko. Dapat pala kay Job. Sa iyo ni Job, sa response niya kang kuhan, sa asawa niya. Tingnan niya, ibig sinunan. Sama sa babae ng mga buka. Imagine mo lang. Tingnan niya, magpasalamat ka lang ba kung sino kung baka yung damat sa iyo. Subot ka sakot, kung lingkod kang pagtungo sa Ginoo, bisan sa mga pagsulay, mga problema na niabot sa iyo mga magpasalamat ka sa Ginoo. Kaya ino muna na ay pinasahin. Kung buhaan ka,
ka pala kagulihan na sa Ginoo, mas labaw pa sa likuran niya Ginoo. Tanawa si Job. Sa diha nga, nakalahutay siya sa mga pagsulay sa kinabuhi. Nakanak siya ng asawa. Siyempre, ako paano wala sa Job lain kasi hindi ako ng asawa. Dahil sa una pa na, sa likuran na, anak niya po. So nakanak siya kanadon ng pulo. Pero adunay gidugang siya. Ang nawala sa iyahan ng mga kahayupan, unsa kadakan, times 2 sa Ginoo. Tapos ang iyang anak na, ito ka buo, na lalaki, nakanak siya ito ka buo. Kung nakaanak siya, kung lahat sa tulog. Kung ang ilang sulo sa Ginoo, ang anak ni Job na babae, ako'y sinabihan na maaniyak ng babae. Sige mo na, kung wapa si Tia, words ba? Mga tanong ako. Ngayon na sa beauty sa mga anak ni Job. Kaya ang Biblia nagkaroon, nakabaton kayo si Job o labing mga maanyag na mga babae. Grabe, inanak ka, faithful sa Ginoo. So, inanak people ang buhatol sa Ginoo.